Okay, good afternoon. So ngayon ay Jan 15, day 15 ng aking learning sa C++ tutorial. So tara, start na tayo. So kahapon, dito tayo sa structures, references, pointers. So natakal natin itong tatlo na ito. Mga basic lang. Pero syempre kahit basic, mahirap pa rin yan pag in-apply mo sa actual program. Pag pinagsama-sama na yung tatlo na yan. Bali magkakasama talaga to sila eh. Ayan. So dito tayo sa functions. Sign ko lang. Tabi ko lang doon sa C++ functions. A function is a block of code which only runs when it is called. You can pass data known as parameters into a function. Functions are used to perform certain actions, and they are important for using code. Define the code once and use it many times. So, yung function, para siyang paano kayo i-call siya? Sabi dito is a block of code. So, para siyang variable. Diba nag-assign tayo ng variable? Pero, yung variable na yun, may pwede ka pa mag-execute doon na ibang mga code. So, parang ganun siya. Tapos, i-define mo lang siya ng isang beses. At, magra-run lang siya kapag tinawag mo. So, parang floating lang yung pag-define mo siya. Ganun. Tapos, pwede daw we can pass data known as parameters. Mas maganda to i-explain pag doon sa actual. Functions are used to perform certain actions. Parang, kumbaga, function, or action, sabihin natin action, kunyari, sa atin, di ba, yung senses, yung speak, pwede parang yun yung function, speak, yung hear, yung smell, yun yung mga function, parang action, yun yung action sa action verb. Pwede yun. So, yun yung pwede, parang represent niya as function. Sige. Tapos dito na tayo. Create a function. C++ provides some predefined functions such as yung main, yung main. Yung int main, di ba? Int tapos main. Yung main mismo is function. So, the main itself is a function which is used to execute code. But you can also create your own functions to perform certain actions to create, often referred to as declare. A function specifies the name of the function followed by parentheses. So, itong function palagi ito nagagamit sa pag lumalaki ng program mo. Pag na-organize mo yung program mo, gagamit ka na ng function kasi hindi naman pwede sa isang buong program mo doon lahat yung mga logic mo ba, yung mga logic. Like, kunyari, meron kang code, kunyari sa calculator, diba may code ka sa pag-add, may code ka sa pag-subtract. So, kung lahat yun sa loob ng isang main, okay naman, pero mas maganda pag yung function pang organize, like kunyari gusto ayusin yung kung gusto ko gawa ng itabi ito para magamit mo pa ulit kung sa ibang mga code block. Tama niya kapag dito na tayo sa code part. So ito yung syntax. Void then my function tas yung brace, open and close braces. Kasi ito yung code. Mapapansin nyo, void yung nilagay. Kasi yung void, walang return value. Si void na natin si
Ay, close ko muna natin ito. Alam ko void is null. So, pero tanong natin si GPT para short time. Hi GPT. What is void in C++? Ay, semicolon. Ito. In C++, void is a keyword that primarily used into context as data type and as a return type for functions. As a data type, dito tayo sa function. As a return type, when a function returns void, it means the function does not return a value. So yun, parang, ayun, kapag void yung, ayan, kapag void, diba, yung function walang return value, does not return any value. Ito yung sample, void print message. Mapapansin sa baba wala ng return value. So in both cases, void is used to signify the absence of specific type or value. It is important to note that you cannot declare variables of type void except for using void for generic pointers. Pwede ba siya sa pointers so walang return value? So pag void, ano to? Nil? In C++, a void pointer is a generic pointer that can point to objects of any data type. However, when you use void pointer as a return type for a function, you're indicating that the function does not return any specific type, but it can be used to return a pointer to any type. Katulad nito void. Diba yung kahapon sa pointer string int, ganun diba? Sa void return pointer int value equals to int return static cast void by pointer return by value static int return static delete. So no. Typecasting. Static cast to. Sige lang, sunodin natin to na. May ginamit kasi siya na ano ang klase to. Hindi pa to na yung tackle. Sige, skip lang muna natin yan. Sa function mata kasi ito muna yung ano natin. Example, explain my function is the name of the function. Name, tapos followed by open and close parenthesis. Okay, my function. Tapos dito sa void means that the function does not have return value. You will learn more about return values later in the next chapter. Okay, basta void, walang return value. Inside the function, the body, the add code that defines what the function should do. So, dito yan. Call a function. Declared functions are not executed immediately. They are saved for later use and will executed later when they are called. To call a function, write the function's name followed by 2 parentheses and a semicolon. In the following sample, my function is used to print a text the action when it's called. Ito na.
inside main, call my function. Ito, create a function. Nasa taas. Tapos, cout, I just got executed. Void. Then, dito sa int main, to call the function, i-call mo yung name, tapos yung parenthesis, tapos semicolon. So, pag enter natin, so yun, no? So, yan, ganito lang yung function. Okay? So, void siya, walang return value. Kaya, okay na. Tapos, cout kasi, kaya nag-print siya kasi yung diba, yung cout is for displaying the string sa screen. So, tinawag na siya dito. O, diba? Gamit ang function, nailagay mo ito sa baga nagawan mo siya ng variable, yung action na to nagawan mo ng variable sa yung isang action na to, tatawagan mo siya mismo sa name niya lang. Yan, parang ganun. Dapat tumakan na rin A equals 5, parang ganun. Tapos para ka lang cout ng A kasi function, parang ganun ba. So nagkaroon na siya ng isang return value, or no, hindi isang baga na-execute yung code mo doon sa loob ng name na yun. Tapos tinawag mo lang yung name na yun. So yun yung magandang part dito kasi na-organize mo yung mga code mo. Kasi possible pa ito madagdagan. Like kunyari yan, maglagay ka pa function 2, yan, tapos test 2, yan, tapos ilalagay mo rin dito may function 2, tapos yan, tapos print natin cout. O diba, o lagyan ko lang dito ng, o kunyari yung new line, lagyan ko ng new line, void new line. O yan, gawa ko ng sarili, diba? Tapos ipiprint niya lang yung cout pairing end L or yung /n. Tapos dito maglagay ako ng new line, diba? Kaya function yan. Ay, error ako dito. Nakalimutan ko yung semicolon. Cout. Sorry, typo. O, diba? Yun. O, yun yung function. So, instead, pero syempre pwede naman i-print ng isa lang, diba? Syempre kagandahan nga is itong new line or ibang function, magagamit mo pa siya sa iba pa. Kunyari, like, may specific ka na computation. Kumbaga, para hindi mo na ulit-ulit, isa rin yung parang loop din siya na marireuse mo tong code na to later on. Okay? Yan. Ano siya? Tapos, dito tayo. A function can be called multiple times. Yan sabi. Ayan, katulad ng ginawa. A function na just got executed. So, yun. Yung ginawa ko kanina lang. So, pwede mo siyang ulit-ulit itawagin. Yun. Sunod. Function declaration and definition. A C++ function consists of two parts. Declaration, the return type, the name of the function and parameters if any. Definition, the value of the function code to be executed. So, void my function declaration. It's body definition. If a user-defined function such as my function is declared after the main function, an error will occur. Kapag error to, kapag yung dinefine mo na function na sa ilalim ng main. So, dapat nasa taas. Okay. Parang naalala ko to sa C. Ganito rin pala sa C++. So,
So, yun tandaan nyo kapag yung function mo nakalagay sa baba ng main, error ka. So, dapat nasa taas. Kaya siguro yung, kung mapansin mo yung mga ito, diba, name std. Diba, syempre, ayos tayo, may mga methods yan, diba? May mga methods yan sa loob. So, parang ganito rin yun. So, kaya nasa taas sila muna, bago yung main. Kaya, na-access siya. Pero pag kunyari, ilagay mo dito yan. Ito, ilagay mo sa baba. Sigurado, mag-error to. Mag-error din to. Kahit yung return. O hindi, kunyari, wala to. Diba? Or hindi walang output. So, walang output. Pero tingin ko error yan. Ayan. Tingnan natin sa ano. Dito. Nano test function .cpp. So unahin ko to. Siyempre burahin ko to. So, okay. Kasi hindi tinawag. Or hindi, yung std. Ayan. See out test. Ayun, see out. Use of undeclared identifier see out. Kasi nga, nasa baba yung sa baba yung ito, std. Diba? Sa baba yung std. See out. Tama? See out. Use undeclared identifier see out. Okay? So, yun. May function din kasi doon. Kaya dapat yung mga function mo na i-declare na custom function sa taas. However, it is possible to separate the declaration and definition of the function for code optimization. You will often see CPlusPlus programs that have function declared above main and function definition below main. This will make the code better organized and easier to read. Sige daw. Saan ba? Function declaration, boy. Ito pwede pala. So, gagana siya kung may gagana na to. Kung gusto mo ilagay sa baba, dapat ilagay mo siya sa taas. Pero for declaration siya. So, lalagyan mo siya ng colon. Ayan, okay. So, yun. C++. Exercise tayo. Create a function, name my function, and call inside the main. Kaya ito. Next. Insert the missing part to call the function 2 times. My function. My function. 2 times daw. Okay. Add a f name parameter. Parameter na tayo. Back muna tayo. Next.
Parameters. Oh, dami yan. Mhm. Maraming parameters. Papila tayo sa parameters. Sige. Tapos bukas na siguro yung iba. Sige, so 20 minutes. Hindi. Bukas na lang. Ayun. So, ayun yung functions ba introduction nun. Ganun siya mag-execute. Bukas na lang yung function with parameters. Basta yung papun yung function with parameters, yung sa loob ng parenthesis, may pwede kang ilagay dyan. So, yun yung function with parameters. Okay. So, yun. Hanggang dito na lang muna yung tutorial na ito. At bukas tutuloy ko yung function parameters. Warm up lang muna to. Okay. Thanks. Bye.